O sa iba yang maupsan, hapit ako mamatay. Kanang naong ni mo? Marunong kayo? Hapit na mamatay? Kabakit ako ninyo. Kabakit ako ninyo, hapit ako mamatay. Unsay hapit mamatay? Kanang naong nimo, murag buaya. Ya, tano boss. Pauli na ta. Pasagdan na siya. Naong na, murag sa buaya. Masakit na siya. Kaya ang naong na. Labaw pa mas buaya. Ay, tabangay ako niyo. Huwag mo nakaloy.